stopover dito sa Takoyaki stand. Tanay pa rin ito. Uy, nag-request si Kuya pictures daw. Sino? Hindi, picture mo kami. Dali mo na. Dali na dyan ulit. Ano naman o? Selfie ka na. Guys, stopover muna kami dito sa Kape Aroma by the Brewers. So, may mga brewed coffee dito at hot chocolate. Ayan. Ayan, nakahilera yung table dito. Ito yung ordering station. Ayan. So, ito na yung order ko. Cookie, hot chocolate, tsaka cactus. Hindi kasama yung cactus. Bumibili ng unforgettable moment namin. Kaya yun. Sabay pambingin pa rin. Sabay pambingin na namin yung makakayanan. Kasi na lang yung nag-save sa atin. Biglang kinuha na moy. Inamoy. Sabay pambingin. Yun pala yun. Pantanggal pala ng amoy. Ano lang amoy ng mga pabango na inamoy mo. So yun yung pambala. Kasi hindi mo na maamoy kung alin yun. Kagila magpabalik pa. Ganun yung kape? Ganun yung promote niya? Naamoy lang. Pinagkataon nila unforgettable moment na. Kumuha kami. Hindi rin yung maligit ng chocolate na chips. Parang mix? Parang mix na... chips yung sa ano, cookies. Oo, yung gano'n. Biglang inabot sa amin gano'n. Gagawin pa kayo. So, nung inabot sa inyo, Hindi naman nagtititigil. susubo nyo na. Oo. Susubo nyo na. Parang bakit mo kami binigay na sa akin? Tinitigan lang namin dati. Ah. So, nalaman nyo. Sa utak ng namin naglalaro ko lang. Ano ba yun? Ang bilis kami doon eh. Ilan tayo doon. Nalaman nyo lang na may nag-testing. Kaya niya kinuha at inamoy niya. Tapos kami ganon.
Buti na lang.